so yummy. Megalab, shout out muna tayo to all OE Glenn supporters. Tayo po ay magluluto ng dinuguan. This is Ilocano version. Ilocano version actually meron siyang isaw, meron siyang laman loob in short. So, syempre we need to prepare first all of the ingredients, bawang, sibuyas, isaw ng baboy. Meron tayong atay ng baboy, meron din tayong baboy. Meron tayong suka, meron tayong patis. Meron tayong ceiling green, syempre. Yan lamang po ang mga sangkap niya, di ba? Pinakuluan na po namin yung isaw ng baboy para mas madali na po siyang lumambot later. So, make sure na class A po yung bibilin natin na isaw para hindi po siya mapait-pait. Ito po yung nagkakahalaga lamang ng halagang 200 pesos. 100 pesos yung isaw. 50-50, tag 50 pesos lang yung atay ng manok at baboy. Yung other ingredients naman ay nasa bahay na yun. So let's start cooking. Igisa na po natin ang ating bawang at sibuyas. So mag-gisa-gisa tayo. Habang nagigisa tayo, syempre kailangan ay medyo magaan ang ating pakiramdam para masarap po ang ating magiging ulam. Mega love shout out. Syempre ang kakain dyan ay ating mga mahal sa buhay. Hindi lamang po para to sa mga kakulay ko ni Apo. Mega love shout out tayo dyan to all OE Glenn supporters, mga nakasama ko sa trabaho, to all BPO company na nakasama ko from eTelecare, from Sutherland, from Convergys, from AFNI, from Transparent BPO. Dito sa aking real estates na sa virtual assistants, mega love shout out po sa ating lahat dyan. Lagyan po natin ng konting asin. So ayun na nga, ginisa natin yung ating bawang, sibuyas, yung baboy na yun natin. Medyo isasangkotcha po natin siya. Mega love shout out. Syempre mega love shout out tayo dyan sa mga organic friends natin dyan sa may YouTube industry, dyan sa may mga grupo ko ng LGBTQ, ay mega love shout out tayo dyan. All over the world, medyo tahimik lang yan, pero nanonood yung mga yan, yung mga ka-rainbow natin dyan, mega love shout out. So ayan na nga po, pagkagisa po ng pagkalambot-lambot po at medyo golden brown ng ating baboy, tsaka po natin ilalagay yung ating isaw, 'di ba? Make sure na medyo brown po siya ng konti para medyo malambot-lambot na rin. Ayan po, pinalambot na po natin ang isaw. Ayan po. Oh, 'di ba? Shout out tayo diyan. Mega love shout out din tayo diyan mula nung mga kaklasiko, mula elementary, kinder 1, kinder 2, o oh, 'di ba? Ito po kasi yung isa sa pinakaputay na hinahanap-hanap ko. Actually, nag-crave ako for today. Tumakbo ako nung lunch break ko. Nung nag-lunch break kasi ako mga bandang alas 8, di ba? Para medyo sari-sariwa pa yung ating dugo ng baboy. Yung, kasi yung sekreto niyang kailangan bagong katay yung baboy para sariwa yung ano. Kasi nagbubukas dyan yung palengke sa taas sa mga bandang bago mag-alas 8. Para maabutan nyo yung fresh na dugo, di ba? So, pag nasangkot siya niyan, lagyan nyo lang po ng konting patis para, alam nyo na, para mag, you know, yung saute. Di ba? So, yan po, palalambutin po natin yung baboy natin at ang ating atay. So, mamaya dalagyan po natin siya ng konting water pagkagisa po mabuti. Mas masarap po talaga kasi gisang-gisa doon natin malalasahan yung lasa. So we actually added a bit of laurel. Para siyang adobong puti, oh, 'di ba? Kasi walang toyo, patis ang ginamit natin. So naka high fire po 'yan. Mamaya po natin medyo imi-medium yung apoy kapag medyo palalambutin na po natin siya. Again, this is only worth 200 pesos kasi medyo mahal ngayon ng baboy, kaya ang Ilocano version meron siyang isaw,
meron siyang atay at meron baboy. Maybe on our next version is the, you know, yung pinato yung dinuguan. Pero mas nagki-crave ako ngayon yung medyo, kasi yung eto may suka na to. Anyway, yung pinakadugo, kasi alisin mo yung buo-buo doon, nilagyan na po namin siya ng konting suka para maalis po yung lansa. So, i-stir fry lang po natin yung ating atay. Bakit kamo? Kasi ang atay po, mabilis po yan tumigas kapag isinabay po natin sa mismong sangkot siya. So, medyo stir fry lang yung medyo maluto-luto na po siya ng konti kasi sa aalisin, si set aside po natin siya mamaya at ibabalik din po natin siya. Ayan po. So, syempre, pag stir fry, kailangan nyo po siya halu-haluin ng halu-haluin para medyo maluto na siya. Tsaka nyo po siya itatabi. Yan po for us, yung iba po na gusto siya ng well-cooked, it's up to you guys. Pero mas masarap yan ng hindi lutong-luto kasi titigas na. O, diba ang kulit po? Eh, yung mga gusto dyan ng matigas-tigas ang ano, atay, iwan nyo na lang dyan. Anyway, so after we saute, tsaka po natin ilalagay yung suka na binabara na po natin ng konting, ayun yung dugo na meron na po siyang konting suka, pakuluan lang po natin yan. So if you wanna add additional water, it's up to you guys kung gusto nyong naglalangoy sa sabaw. Pero okay na yan, marami kasi yung dugong binigay sa amin. So pagkakulo, dagdagan nyo pa rin po siya ng konting suka. Yan po yung sikreto po ng hindi malansang dinuguan. Ay nako, promise, subukan nyo po ito. So if you wanna add additional salt and pepper, nasa inyo po yan guys. Pero pwede naman kayo gumawa mamaya ng sausawan, di ba? Ng patis, kalamansi at suka. Kasi yung mga alam nyo na, yung mga mahal na sa buhay, mahirap yung masyadong maalat ang pagkain. O di ba? Kung ikaw trip mo, di ba? Gumawa ka na lang ng additional. Tsaka yan na nga pala, we're going to add again yung na stir fry po natin na atay. Then we're just gonna add yung seeding green. Ay, yung pong seeding green pala, hindi ko nasama sa ano, 210. 10 pesos po yan. Bali 20 pesos pala yung sili na yan. Yun po yung nagpamahal. Mahal po kasi ngayon ang seeding green ngayon sa Pilipinas. So ayan po, isa-simmer lang po natin siya ng few minutes later. Ay, meron na po tayong napakasarap na dinuguan, Ilocano version. Ne, ang nyamat mo nun, Apo, kung Canada. Mega love shout out to all my Ilocano friends, to all my Baguio friends out there. Mga kamag-anak ko, nako, mega love shout out tayo dyan all over the world. Di ko na po maisa-isa, from Italy, from London, from US, from Canada. Napakarami po ng, ano, alam nyo na, nagkalat-kalat yung mga ating mga sapo dyan sa may Pangasinan, sa may Alcala. Dyan, mga kamag-anak natin dyan sa Davao. Ayan na nga po. Naka, medyo nilagyan ko lang siya ng konti. Kunwari, cuisine from a restaurant, diba? Kasi pag nasa restaurant, konti lang. Ay, nako, let's get eating na. Thank you guys for watching. Bye for now. Kainan na! Don't forget to hit like, subscribe, and hit the bell notification. Thank you again, guys, for watching. Bye for now.